Panderby! Panderby din yun, oh. Kung ganyan, puro kayo panderby, ah. Buti, pinagwa. Bobo! Bobo! Tawagin ka na namin kung paano ano! Oh, ganun na ako! Mamaya ka na! Ganun na ako! Ito na daw, Vicky! Halika, Vicky! May piso ka, Vicky! Ilan tayo ito, Vicky? Parang Vicky! Ganyan talaga ako. Kasi gagawin ko yun. Wait lang, gagawin ko. Wait lang.